Uh, magandang araw mga kagulay. Greg Farmer e. nga po pala ito. Welcome back sa aking channel. Uh, bali Sabado ngayon mga kagulay. Bali bukas pang 7 harvest ko. O magay update ko lang kayo dito sa isang linggo pagkatapos ko tinanggal yung mga naninilaw na dahon mga kagulay. Kung, baga, kung ano nga ba itong kinalabasan nito, uh, bago nga pala tayo magpatuloy mga kagulay. ah uh, sa bago pa lang sa munting channel ko, wag nyo kalimutang mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa paggugulay ko. Lalo na dito sa talong, sa sitaw. ah uh, dun sa Ampalaya, hindi ko pa siya magawa ng vlog. Gawa ng nagpa-practice pa ako mga kagulay. So, bago tayo magpatuloy mga kagulay, uh, magsishoutout nga ba... Magsishoutout muna ako mga kagulay sa mga nagpapashoutout. Gawa nga ng laging binabanggit sa mga comment pa shoutout daw. Uh, Shout out sa'yo uh, Mark, Mark Den Adventure Joy Doctolero ang uh, Kabarangay Channel Sino pa to? Dave Orencio Guardia na Farmer Shout out inyo mga sir Kay Seco Official Kay Jimwell Buktot Kay Jason Adiki ba to Kay Sir Noel D Du Sorry, Sir Noel Duque Shout out sa inyo Sir Mark Anthony Alonso magsasaka vlog kay Parmer Pelot kay Aren shout out kanya mukal, uh, gayem kay Sir Ticong TV uh, kay Gerald Estayo kay CJ Espanyola, Master James Vlog kay Madam Ann TV. shout out sa inyo Samuel Sahul Marvin Bautista Maritis Austra shout out sa inyo ma'am kay Sir Police Farmer, kay Marcelo Ted, kay Gabriel Tamundong, taga Tarlac ata to, shout out sa iyo sir, kay Vincent Dasono, kay Wesley, kay Jan Rerualo, Donald De Leon, Mark uh, kay Mark Valdez, shout out sa inyo sir. Christian Alaba, kay Mark Lucas Alonso, kay Johnny Kilaton, Mon Francisco, Shout out, sir Ranbel Ranbel Celestial at kay Rosella Manalo shout out sa inyo ma'am shout out sa mga hindi ko na shout out, mga kagulay Asa uh, sa susunod na lang na paggawa ko ng video si shout out ko kayo lahat kung baka hindi ko naman kayo lahat may isa-isa gawa ng uh, halos lang yun lang lalamanin ng ating ano ating video kapag lahat kayo i-shout out ko. kaya yung mga hindi ko na shout out, mga kagulay sa susunod na lang So balik tayo dito mga kagulay. Ah, uh, special shoutout nga pala sa ano sa Bio Agronica Baka naman talaga matagal lang ako nagshi-shoutout sa inyo. Baka naman kahit discount lang talaga kasi napo ko na yung yung product niyo dito. Mapapansin niyo naman siguro maraming umorder diyan sa page niyo. Para Greggy Farmer, Greggy Farmer na nakalagay diyan. Ah, uh, baka naman po. Ah, uh, so patuloy natin mga kagulay. Uh, bali nung nagano ko na linggo nga, nagtanggal ako ng kasi dinali ako mga kagulay ng ano, ng punggos. dali ako ng punggos yung naninilawan dahon. Pero ngayon, pagkalipas ng ilang linggo mga kagulay sa linggo may kung makikita nyo, green na green na siya mga kagulay, nag na siya talaga sa taas. Yan mga kagulay, kung titignan yung ganyan, parang walang bunga, pero kung sisilipin niyo mga kagulay, ah, uh, meron siyang mga bunga. ayan yan, bukas, magkano to dito, mga apat na peraso sa isang puno. Dito, naglalaylayan na nga siya, yan mga kagulay. Ayan yung kagandahan ng ano, special mention na naman uli. Kagandahan ng ano, ng product ng Agronica, ng Agronica, Bio Agronica, yung ano nga nila, pulyar nila na biotonic. Na kahit di pa ako binibigyan ng discount, pero pinopromote ko pa rin. Uh, shout out sa inyo uli. Ayan mga kagulay, na napapatuloy nyo yung ano, sa isang cluster tatlo kung minsan apat na mapapatuloy niya mga kagulay yan masisilip niyo mga kagulay yan ang ano niya bunga niya dito sa ano to mga kagulay dito sa laging na babahaan mga kagulay kaya kung mapapansin niyo kahit nag-spray na ako ng ano basta herbicide uh, tumutubo na naman siya ulit kasi laging naulan dito tuwing hapon minsan umaga naulan dito yan alam niya ng mga taga-kakaraga region nung nakaraang linggo yon yung uminit siya ng dire diretso kaya ako nagpadilig mga kagulay pero ngayon nung kagahapon ay nung karahang kara hapon umulan na naman ng todo todo nung kay spray ko nga ng biotonic tsaka formula 1 wala pang 30 minutes inulan na naman ako mga kagulay kung mga ginawa ko lang ito ng video mga kagulay gawa nga nang nung nakita nyo nakaraan siya sabi itong kalahati niya ay laging nababasa eh ang punggos gustong gusto nila yan yung laging basa kaya na kung mapapansin niyo nandito yung mga ano niya pinagkuhanan niya mga kulay yan. Natuyo na lang diyan kasi sobrang init mga nakaraan tatlong araw na uminit na dire-diretso. Uh, madali naman matuyo dito mga kagulay kaso lang kapag umulan talaga madali lang din bumaha kaya nadali talaga ako nung punggus eh nung tinanggal ko nga siya kaya ngayong may vlog ako dyan na natatandaan yung mga kagulay na mas madaling mabuksa yung punggus kung anong ginagawa ko yun nga tinanggal ko yung dahon na natamaan ng punggos tapos nag-spray ako babanggitin ko na naman po ulit agronica product uh, magica ang ginamit ko nung pagkatapos kong magtanggal ng uh, naninilaw na dahon kaya ito siya kung mapapansin nyo uh, medyo umano na siya nakaka-recover na siya mga kagulay at harvest ko bukas sana nga umabot na ako ng 1.5 hindi ko alam kung abot ko ng 1.5 sana nga lang kasi yun talaga yung inaano ko na maabot na itong 4,400 ay 4,500 na puno yan mga kulay papakita ko rin sa inyo dito yung lagi kong pinupwestohan kapag nagbablog ako o gumagawa ako ng video yun dun sa ma makapal doon kasi doon talagang hindi na ano na, na, kahit umuulan dito siya nababaan kung makikita nyo talaga dyan mga kulay may tubig tubig na naman kahit, kahit tatlong araw na, na hindi umulan nung nakaraang araw lang umulan pero may tubig pa rin dyan Dire diretso na naman init pero may tubig pa rin dyan, mga kagulay. Ito so, mga kagulay, papakita ko sa inyo yung tubig-tubig. Ito -tubig. talagang napakahirap na ano. Ayan o. Oh. Tatlong araw na yan mga kagulay pero hindi pa rin na uh, tatanggal yung tubig. Kaya ganyan ang ano niya. Pero kahit papano, na ano na siya kasi tinanggalan ko siya ng dahon. Kahit papano, ah... Uh, na ano rin siya, natanggal din yung ano niya, punggos niya. Kaya nga siya sabi ko, mabilis ang pagpuksa ng punggos. Kapag ganyan magpunggos, lahat ng atamaan lahat ng nanilaw na daon, tanggalin mo at saka mag-spray ng uh, pungiside. Kahit anong pungiside, pero ang gamit ko lang talaga, ang na pungiside, yung ano nga, na pang-spray, yung magica ng agronica product, mga kagulay. Yan. Yan, lagi dyan mga kagulay. O, oh, oh. Nakaraan nung no, no, karang video ko, napansin nyo siguro, unti na lang yung tubig. Pero ngayon, maapaw na naman siya mga kagulay. Yan. Dito yung, ano, hindi na aapawan masyado. Nagkakatubig siya, pero hindi naman siya, ano, kasi uma umaagos din siya pabunta doon. Ayan, kung titignan nyo mga kagulay, marami pa rin siya bulaklak dito. Doon din naman maraming bulaklak, pero hindi kagaya dito mga kagulay. Kaya nga lagi ko sabi kung ganito parehas yung talong ko baka kakayanin pa ng sa hindi pag gumamayabang kakayanin pa ng 2,000 sa 4 five na puno. Pero hindi nga siya makaya gawa ng tubig-tubig sa so, dito mga kagulay yan. Yan papakita ko sa inyo. Dito buti nga doon medyo naka-recover na kasi ang ginawa namin nilaliman namin doon. Kasi nung umulan na naman nung karang araw sabado ngayon Martes yata natabunan na naman kasi mga kagulay kaya hindi na naman siya makaano doon. Malakas kasi yung tubig na gagaling doon. Yung galing kasi dito mga kagulay, dito pumupunta. Yun ang mali ko nga talaga dito mga kagulay. Uh, ah, nakontra ko yung tubig, yung agusan ng tubig. Nakontra ko siya mga kagulay. Kaya ganyan ang style niya. Kaya, ayun nga, charge to experience na nga yan. Kasi ni Sir ano, Noel Duque, kaya sa susunod na magtatarim ako dito, ah pag ganyan na yung plat para hindi siya uh, ah, ganyan na pupunduhan. Kumbaga, itong video talaga nito mga kagulay, Uh, para talaga to dood sa kinalabasan nung nagtanggal ako ng dahon na na ano nga na dalingan ng ano kasi wag lang lagi ko tinuturo mga kagulay wag lang kayong aasa sa spray kahit gaano kabisa ng spray nyo mga kagulay mas maganda iprone nyo hindi naman, di ko naman inano na kahit na wipe pruning kayo o walang pruning, halimbawa tinamaan kayo ng ano, kahit sabihin na natin na isingit na natin ng shoot borer, fruit borer, kapag ang shoot borer, fruit borer tumama sa inyong mga kagulay, kahit gaano kaganda ang inyong ini-spray, meron pa rin yan mga kulay. Alam nyo bakit? Kasi meron talaga hindi naratamaan yan ng spray. Kahit sabihin nyo doon na systemic o ano ganyan, kung nakapasok na, mayrap talaga patayin. Kaya ang pinaka talaga doon mga gulay yung infected na ng shoot bore tanggalin mo na bago ka mag-spray. Yun ang pinaka ano, pinaka maganda doon mga kagulay. Tanggalin mo na kagatulid din sa punggos, kung naninilaw na ang dahon mo bago ka mag-spray ng fungicide, kahit anong fungicide, at ah, tanggalin mo muna yung naninilaw na dahon, yung mga infected na ano na sa punggos, bago ka mag-spray. Ganun ang ginagawa ko mga kagulay. Kasi maraming tatang ganda ng talong ubos, ang ganito, ano bang ginagawa mo kasi yun yung kasagaran na tinatanong sa comment section. Ayun nga, yung sinasabi ko, lagi kong inuulit, kung ano yung infected na ano, halimbawa sa pampunggos, sa punggos, tamaan kayo. Tanggalin nyo muna yung naninilaw na dahon, mga kula, kahit paulit-ulit kung sinasabi, sabi, hindi ako sasawa para ma-i-apply nyo talaga don sa talungan nyo para hindi kayo makaranas ng mga ganon. Kasi sa pagtatalong, ang hirap, ang ano talaga, laki ng puhunan, mga kagulay, lalo kapag gagamit ka pa ng ganito yung susundin yung ginagawa ko plastic tapos banana twine tapos kawayan ang laki kasi bago ako nag garbage talaga dito ng first harvest mga kagulay 84,000 ang nagastos ko muna 84,000 ang napalabas kong pera bago ako naka first harvest yan talaga mga kaya ang laki talaga mas maliit siya siguro kung wala siyang plastic mulch kaso lang kapag wala kasi siyang plastic mulch mga kagulay kung kukuwentay nyo magpapadamo pa kayo mag i ulit kayo eh lalo kapag umuulan-ulan hindi, hindi rin nagsasawa yung damo na tubo ng tubo ng tubo. Kaya mas mapapagastos kayo. eto, mahal nga, nga to, medyo kamay kamalan, hindi para parehas ang, ano, ang presyo ng plastic malts. Kaso lang, sa pang long term na tinatawag na yung hanggang sa matapos yung yung pagtatanim mo ng talong ng isang ano, halimbawa hanggang 7 buwan, nandyan siya mga kagulay. Kung kukwentay mo, sa amin dito kasi 2 sa mga iba 1-6 lang. Sabi na natin 2,000. Eh, eto, pitong rollo kasama na yon doon kasi hinanuan ko na nga doon, pitong rollo to kasama doon sa sitawan. Doon sa mga hindi na treman na balutan na ng, ano, ng plastic man kasama na yun. ito siguro nasa, nasa limang rollo lang tong 4-5 ko. Mga ganyan, nasa lima o apat na kalating rollo lang to. Pero nagastos ko lahat dito mga pitong rollo kasi yung sitawan nga, Tataniman nga sana ng talong. ka doon sa pinagpapraktisan ko ng ano, ng uh, ampalaya. Kasama doon, diri rin natariman yun. Kung kasama sa pitong roll yun mga kuroy. Kung ito lang mga sa apat kalahati siguro to. Itong talungan ko, apat na kalahati kasi na natin lima. O. Okay, kung kukwentahin mo mga kuroy. Sa, sa totoo lang, mapapabigla ka ng gastos mga kuroy. Pero dun sa benefits na makukuha mo, hindi ka na magdadamo. Kapag nag-abono ka, sarili na. Sa talong lahat mapupunta. Kapag nag ano ka, nag ka, hindi basta-basta matutuyo. Kapag tag-araw na nalimaw, ganito dire-diretso, hindi siya basta-basta matutuyo. Hindi naman purkit may plastic ka, nasabihin na natin, hindi ka na magdidilig, kailangan mo pa rin mga kagulay, lalo kapag diretso yung isang linggo. Marami siyang advantage itong, ano, itong plastic na to. Katulad tulad nito, tignan nyo, umiinit siya mga kagulay. ba diba, maaraw, papakita ko sa yung advantage niya, yan. ba diba, ano yan? Yan, yung reflect ng ano niya, mare-reflect dito. Dito, mare-reflect yung sinag ng araw, kaya yung kung ano man yung insekto na nandito, masisilaw sila, kumbaga mabubugaw sila mga kagulay. Mabubugaw sila. Ang disadvantage lang talaga nito kapag ang ginagamit mo ay yung mga uh, pure organic, mga kagulay kapag ini-spray mo na pure organic, siyempre masasalunong ano, hindi na pupunta sa lupa. Yun lang ang disadvantage doon mga kagulay, pero mas marami siyang advantage. Yan mga kagulay. So mga kagulay lumalayo na tayo dito sa topic. Ito nga lang pinapakita ko sa inyo yung ano, yung Sean Linggo Maygit na pagkalipas nung prinuningan siya mga kagulay nung tinanggal nga yung mga dilaw na down. Hindi nga natapos 'yon mga kagulay, ito siya. Hanggang dito lang 'yung natapos. Dito hindi na natapos mga kagulay. Kung mapapansin niyo Ayan eh, no? May mga dilaw-dilaw siya na down kasi hindi ko na siya natapos noon nung nagpa-pruning ako kasi nabisi na ako kasi nga nung nakaraang ano mga linggo nung ano nga hindi nga kinaya ng buyer ko na nila at kaya nang nag ano ko tumingin ako ng panibagong buyer na taga doon sa Surigao. Ah shout out sa inyo kung nakasubaybay man sa akin yung buyer kong isang taga Surigao, shout out sa inyo sir. Ay ah, ito nga hindi nga dito natapos. Kaya sa susunod siguro na ano pagka-harvest ipapa-prune ko ulit to yung mga naninilaw na dahon. Dito ko lang nilagay mga kulay hindi ko siya iniwan dyan kung nilagay ko dito sa bisiklo. malapit din yan boss uh, ah, lili, lilipad din yung ano may hangin din yung ano kasama sa hangin yung punggos ang ginawa ko naman dito mga kagulay ah inispray inisprayan ko siya ng punggy side binalibaliktad ko siya spray spray binalibaliktad ko siya para kahit dyan na lang siya ah okay lang kasi lagi ko rin sinasabi na pag kayo magtatanggal kayo ng dahon hindi man siya pung hindi man punggos kung ano man siyang ano wag nyo talagang iiwan dito sa kanal kasi babalik at babalik doon sa puno ng talang nyo so i-update ko na rin kayo dito kung makikita nyo na <coughs> ayan marami rin siyang bunga mga kagulay yan mong mapapansin nyo hindi ako makano doon kasi yan o oh, tubig din dyan ayan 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 mga kagulay ano na siya, pang pitong harvest na, baka pang sampung harvest, pang ano dito, mga Ah, kung nagtatanong pala kung nakabawi na ako dito sa 84,000 ko na no. Ah, ang sagot ko oo. Bawi na ako sa 84 ko. Nung panglimang harvest pa lang bawi na ako, siyempre, pero nadagdagan na naman, siyempre bumili pa rin ako ng abono. Kung baga, hindi ko na sinama 'yon, kung baga, sa 84,000 bawi na ako mga kagulay. 'Yun ang, ano, 'yun ang maganda dito. Nakabawi na ako kahit papaano. Kumbaga medyo nakaluwag-luwag na. Yan mga kagulay, bali tungkol nga lang dun sa ano, ang kinalabasan nung pagtanggal ko ng matama ng punggos na naninilaw na daon, ito na ang kinalabasan niya mga kagulay. Kahit dito sa may tubig-tubig, wala na kayo makikita mga talagang dilaw na dahon dyan. Ang makikita nyo, yan, may mga bunga rin naman kahit na ganyan siya mga kagulay. May mga bunga siya kahit nakakababad siya ng tubig. Yan, yan ang kagandaan kasi ng at sabi mo na may tubig-tubig diyan sa kanal kasi mataas medyo, medyo, mataas naman kasi yung ano, yung plat ko kaya kahit papaano nakaka nakakaano pa rin siya. Lumalaban pa rin yung talo, makakagulay. Yan. Tingnan niyo diyan mga kuy mula diyan hanggang doon. Meron yung paka, na medyo matangkad, may, dito talaga oh. Makikita nyo talaga. Diyan lalo diyan makikita nyo talaga na nahuhuli siya pati doon. Sa nang gitna. Ang inaano ko nga dito mga nasa kulang-kulang 1000 yung ganoon. Still, kaya nga sinasabi ko ulit na hindi ko talaga makuha yung 1.5 pero ewan ko lang ngayon sa bukas kung makukuha siya sana nga sawan ng Panginoon makuha natin yung 1.5 para malaki-laki na rin yung ano at ipapakita ko na rin sa inyo mga kagulay yung practice ang kung ano ang uh, palaya kasi first time ko talaga magpractice pinroon ko siya ewan ko yung tama ayan siya mga kagulay may mga bunga na siya mga kagulay ayan may mga bunga na siya mga kagulay. May mga bunga na siya. Yan dyan, na nga na, na isip. Ito yung sinasabi ko nakasama sa half hectare. 5,000 square meter. Kaya nagtataka siguro sa, yung iba sa inyo na bakit 4,500 lang yung kasya. Baka may maganon na sa isip siya. Ito kasi yon mga kagulay sa uh, 5,000 square meter. Ito kasama tong mga to. Kasama to sa 5,000 square meter mga kagulay yan. Kasama lahat yan hindi ko nataniman ng talong lahat kaya 4-5 kasi baka meron nagtatanong na gano'n dyan na yung expert na sa talong na alam na kagad kung ilang square meter alam na kagad yung itatanim magtataka ba 4-5 lang yun niloloko yata ako ni Greggy Parmer baka kagaganon. kasama po kasi ito sa, 4, sa 5,000 square meter mga kagulay ito rin yung mga makikita yung plastic na yan nandyan natabunan na nga hindi na nga nataniman kasama yan sa 7 rolyo mga kagulay ito mga tao pinagtaniman kasama yan sa pitong rollyo kasi pitong rollo yung binili ko. Yan, kasama. Ito, kasama rin yan. Yung mga plastic yan. Meron pang kalahating rollo doon na iwan sa 7. Baka kasi may mga mag-ano dyan na, no? sabihin na 7 tapos 4-5 lang. Hindi naman nila alam na ito nga kasama yan, mga kagulay. So, hanggang dito na lang ako, mga kagulay. Kung bagay, in-update ko lang kayo dun sa pagtanggal ko ng ano, kung anong kinalabasan sa dalilaw ng dahon. Ah, uh, maraming salamat po sa panonood ninyo. Sa mga sumusuporta, maraming salamat po. Ah, uh, God bless po sa inyo lahat.